guys! Good morning! It's Michelle B. And here's welcome sa aking YouTube channel. Hello, hello! Kamusta po kayo? Hi guys! Today is Saturday and and I'm going to make a breakfast. Dito yung bata namin guys. Sinuwi kanina pa kami gising dalawa. At ayun, kami ay magkwentuhan. Tapos kumakain-kain na siya ng kanyang ng tinapay. Kasi meron kami dito suko. Yun ang kanyang Erika muss Kaka machen. Ito, gagawa ko ng itlog. Erika, schlafen. With spinach, tomato, onion. Let's heat the pan. This is a Bausch-Speck. My husband loves it so much. So, yeah. Pero hindi lang niya naayos na lagay dito sa, ay naku, kalat-kalat na naman siya. Buto. Shisho. This is shisho. A little bit of oil. Only a little bit para hindi masunog yung ating boto. Dahil lagay na natin yung yung tawag ito? Sibuyas. Pinubuksan ko yung mga bintana. Anyway, ito, itag ito, papatulog pa ako sa loob, guys. Ito yung ginagawa kong parang pang-cover. Oh, Rafael. Es Rafael, dunkel oder hell? Hell. Es regnet, oder? Es regnet. Es regnet? Oh yeah. Das Wetter heute ist nicht schon, oder? Ist kalt. Aber später wir gehen spazieren, ja? Spazieren im Park, oder? Mit dem Bus? Park. Okay. Ja, später, ja. Ang nachmittag oder Mittagessen, ja? Tomato. Spinach. Sakit ang singaw ako dito. Pero yan ang singaw ko yung aking Of course, pepper is life for me. And then, paprika. That's a sharp paprika. That's what I like. Mix. Ipasok yung aking gusto balls kaya wala siya rito. Egg. Let's put out the egg. So, it's cooked already. And then this is my favorite marmelade or jam. Heidelberg jam. Breakfast is finished, so we're going to eat now. Hi guys, update. Nasa labas na pala kami ng aming bata. Naman kami ng Aldi kanina. Bumili kami ng tawag ito, tinapay at walking kami.
Hindi ah. At alam nyo ba, ayan, umuulan ng maliliit na snow. So, kaya, malamig, negative 1 ulit. Ay, nako. Aray ko. Ay, nako naman. Dito guys, I'm back home. Charot. Lumabas kami kanina, humunta kami doon ng nilakad kami ng aking bata. Malamig. Nagsusnow. So, nagsusnow ng maliit. Ngayon, parang, ko. So, natira niyo naman, no? Nag-TikTok ako eh. Ito yung binili to ng asawa ko sa akin. Noong birthday niya. So, nakita niyo to. Tapos, ang ganda. So, ang haba niya guys. Ayan. Tapos tayo lang siyang ganyan. Diba? Ang laki-laki ng braso ko. Ang taba ko. So, yun. Ngayon naman, ang gagawin ko ngayon is magluluto ako ng patatas. Oops, sorry. Tagal yung mga kaldero dito. Nag-TikTok ako. So, alam niyo na, Valentine's Day. Nagda-dress up. So, para naman, syempre, alam mo to, ganda-ganda. Talagang sabi ng asawa ko, ang ganda-ganda daw ito sa akin. Kaya, aray. Magpapakulo ako ng patatas guys kasi gagawa ako ng ang tawag dito, ng mashed potato. Mashed potato kami ang aming dinner ngayon at kailangan maluto ko to guys nang hindi siya na kasi alam nyo ba, meron pa ako ditong patatas eh. Yun, nalaglag. Nalaglag ang isa. Meron pa ako dito, tingnan nyo. Ang nangyari is, may ugat na siya. So, naapakan ko pa yung isa. May ugat na siya. Hindi na siya maganda. So, mapait na yan siya guys pagka ganyan. So, hindi ko na siya ginamit. So, patapon na yan siya. Masayangan. Pa tayo magagawa kasi hindi naman lagi-lagi ako magpapatatas dahil hindi naman tayo ganun ka potato lover. Asawa ko lang. Ang hilig sa potato. So, ngayon, dahil lutuin natin. Babalatan ko lang. Babalatan ko ba o hindi na? Kasi imamash ko eh. So, gusto ko pagka minamash, balat siya. So, balatan natin. Charotan ba itura ko dyan? Kung namumukhang tanga, ay ayos lang basta't kasama siya. Buksan mo, papasukin ako. Bulaklak para sa'yo. Ano bang panig kong gawin para mahalin mo, char? Tapos sigawa pala ako ng carrot cake. So, yun lang. Maglaro lang ako nito guys. Tapos, sige, update ko kayo mamaya. Ha? Kasi medyo matagal itong pagbabalat ko. Hi guys, I'm back. Anyway, nagpe-prepare pala ako ng naka-charge yung aking phone. Ayan. Prepare ako ng prutas para sa aming dinner. Kasama nun sa para may fruits kami. Alam niyo ba, ito yung mangga na nabili ko. Buksan na natin. Kasi sabi ko, kalimutan ko mag-vlog. Anyway, naluto na yung aking patatas. Tapos, binibake ko na sa oven na yung aking yung aking carrot cake. Tapos, hindi nagkasya doon. May nabili kasi ako na na heart na na pang bacon. So, yun. Nanay ko dun sa heart. Kasi gusto ng asawa ko yun, guys. Yung aking carrot cake. Kaya may pati banana cake, banana bread, or carrot bread. Pero kalahati lang yung aking dito, guys. Kukuhanin kasi sobrang laki niya. Ang laka! Ang laki. Oh. Yung aking bata, ayan, may naririnig kayo na nagtutugtog, nanonood. Kikinig na naman siya ng kanyang, sa kanyang, ang tawag dan? Sa box na yan? Tony box. Yung mga, mga kanta niya. Ayan, na favorite. So, kalahati lang guys. Kuhanin ko lang tong kalahati. Kalahati lang ang kakainin ko. Uy, sakto yung aking pagkahati. Bata ako talaga. Pag namamatay yung doon, ilaw. Namamatay yung ilaw doon sa may Ito na siya. It's a fruits. Meron ng mangga. Tapos yung orange. Yung mandarin. Tapos, ito.
grapes para mamaya. Ayun. So, sarap kayo kasi mamaya ko po natin kami kakain. Wala pa kaming papa. Tikman natin yung mangga. Sarap. Sakit kasi lang. Singaw na kasi siya lagay. Ang sakit. Sarap. Ang sarap po sa inyo yung akong binibake. No? Ito na yung patatas. Mamash ko lang yan. Tapos ito yung spinach. Nakakatuwa itong nabili ko na parang nagaganon-ganon. Kasi nalalagay ko kayo dyan. Anyway, gawin ko na itong habang ako ay naghihintay. 10 minutes. Uy, tapos na yata itong ano isa. Tapos, ito pala yung cordon bleu. Ayan. Naka-ano siya, naka 30% siya. Kaya ako siya binili. So, ito lang yung aming pang tawag dito? Pang partner dito sa aming mashed potato. Tagalan ko lang ito ng tubig kasi mamash na natin. Kaya pasrasa. Butter. Sa halo-halo. Kaya pasrasa. Masarap kaya to dito sa ano? Kaya pasrasa. Laka, ubos na agad. Ubos. Ang aming bata guys, maano siya magtubig ngayon. Tingnan mo. Nakatatlong bottle siya sa isang araw. Pero alam mo, nakakatuwa kasi kailangan niya rin naman talaga magtubig ba? Hindi mo siya kailangan sabihan ng inom ng tubig. Pag alam niya, naubos na yung bottle niya doon. Naubos na yung tubig niya sa bottle. Kukuha siya ng panibago. Tingnan mo, wala na siya, oh. Eh sabi ko, pupunta kami ng try namin pumunta ng Aldi, tapusin ko lang to. Tapos bibili ako ng another meat, kasi baka mamaya magkulang yung meat. Baka magutom pa sila, alam mo yun. Eh, linggo bukas, sarado yung mga Tapos naisip ko, oo nga, bukas, kakainin? Kasi hindi ka naman nag-stock eh. Sana bukas pang Aldi. Tanggalin ko yung yung aking guys, yung ibang pwede nang tanggalin. Carrot muffins siya. Dito yung heart. Ilang minuto na lang ba? Grabe yung mukha ko sumasabay sa 2 minutes. Tapos na yun siya guys. And then, punta lang kami ng Aldi. Tatakbo ako ng Aldi guys. Dahil ang kulang talaga yan. Ayoko talaga silang magutom. So, yun. I'll see you guys later. Guys, we're back home. So, pinaano ko na yung mantika dito. Pinahigit ko na. Ito pala guys yung aking naka-heart shape. Baka naman hindi naman siya masyadong heart shape. Pero heart siya. Hindi siya masyadong heart shape, pero heart siya. So, yan ang aking binake. So, lalagay natin dito guys, oh. Yan, ito siya. Heart. Madali na itong tanggalin. Minute pa. Madali na itong tanggalin kasi may nilagyan ko ng ganito sa ilalim mo. Ng baking something. So, this is our ganap, guys. Hindi kami lalabas kahit na kasi kami dito lang kami sa bahay. Wow! Ang cute! Look at that! So cute! May Valentine's! So, ilalagay natin dito. Banda. Yeah. That is carrot cake. And then, ito yung mga guys, mga muffins na sumobra dito sa aking bake pan. Sa aking lagayan. So, lagay ko siya dito. Papainit na ako ng mga kasi mamaya darating na ang aking
Saudos. Pero dapat pala, nilagyan ko naman lang ng baking paper, no? Ay, naku. I forgot it all. Ay! Papa promise ka! Oh! Papa promise da! Papa promise da! Pabot. Di papaniyasin! Di papaniyasin! Di papaniyasin! Oh, Malabi! How is Malabi? Was hat Raphael heute gemacht? Erzähl mal, Raphael. Was hast du heute gemacht? Was hat Raphael heute gemacht? Hart. Was du kaufen? Ja. Montag gehen wir Friseuren, ne? Dann wieder beschön. Dann wieder Mische. Raphael, guck mal. Okay, so luto na. Dumating na yung aking asawa. So ito guys ang aming ano. Yan. Pakita ko sa inyo. Aming ano, may spinach, may sausage. Ito yung aking ano, mashed potato. Ito yung cordon bleu. Ayan yung ginawa ko guys na ano. Yan. Tapos ayan yung regalo ng asawa ko. Tapos pabulaklak. Ayan. Charan! Ganda, di ba? So, wala yung asawa ko guys kasi nga magko-close na yung store kasi yung Coke is naka-sale ngayong week tapos susunod kasi hindi na. So, at may dala pa siyang another pag-gift. Pakita ko na lang sa inyo bukas pagkaano. So, kakain na kami. So, yung bata namin nandito, oh. Ayan, so waiting kami tapos kakain na kami. Sabay-sabay. So, ayun. Good morning! Magandang sikat ang araw ngayon. Ayan, pero malamig pa rin. So, patuloy natin guys yung ating vlog kahapon. So, ayun na nga. Dito lang kami sa bahay nag-celebrate ng aming tawag ito, ng Valentine's na usually lumalabas kami ng asawa ko. But, may trabaho kasi yung asawa ko guys. Tapos ngayon ding, araw na ito, kinabukasan may trabaho din siya. So, medyo, alam mo yun. So, tsaka ayaw ko na din na lumabas-labas. At nang maraming ang panahon guys. Alam niyo ba nagsusnow? So, ganun. So, pakita ko sa inyo ito yung katuwa, yung kanyang nilagyan ng kanyang regalo sa akin is pang birthday. Tapos sabi niya, pang birthday naman yung nilagyan mo ng gift. Tapos sabi niya, okay lang yun. Pang birthday talaga, happy birthday. Kasi may ganyan, tapos may papakat. So, ito guys, ito ay, yung nakita ko siya is pink. Pink, yan. This is my favorite color. This is the Guess Seductive Dream. Oh, talaga yung asawa ko, seductive. Tapos may free dito na na Lancome Regenergy. Ayan. Tapos, ano na yun? Bible yun na ano. So, ito siya guys. So, open natin guys ha. So, papakita ko sa inyo. Anyways. Nicht nachlaufen. Not off. Charan! Ay, ano ba yun? Wala na tuloy. Ayan o. Ang ganda-ganda. Ang ganda-ganda. Ang cute-cute niya. Kaya ko siya gustong-gusto. Ayan o. Oh my God. Ang bango niya. Anyway, nabuksan ko ito kagabi kasi sabi ng asawa ko, buksan mo na kung ano yung laman. Sabi niya gano'n. Sabi ko, kaya nakita ko na siya kagad. Tapos hindi ko naman naipakita sa inyo. Ang ganda niya. Sobrang ganda. So gusto ko yung mga yung mga bottles na ganito, na yung mga maliliit na mga cutesy ba. Ayan. So tapos pink. Ay. Ang ganda. Oh. Kumakain ng aming bata ng almusal. Pinaganda ko na siya ng almusal. Tapos may Bible dito sa loob ng Bible. Ayan, Bible. Bible. And then, ito lang siya guys. Tapos, yung sa aking bata is, meron siya din. Ito. Meron siyang tsokolate. Yan, it's for Rafael, boy. Das ist dein Schokolade. Magst du das essen? Ja, später, oder? And then here are the Brezel. Das ist auch für Rafael. Ja.
ang ano niya, happy niya. Hindi mo binigay kagabi kasi kumakain kami. Kasi baka mamaya ano. Tapos, ito naman yung regalo ko sa asawa ko. Ipakita ko sa inyo. It's also a pabango. Ayan, pabango siya. Ang laki-laki niya, di ba? Ito siya ang itsura niya sa loob. Pagkano. Ayan. Tapos, may ano tayo, may frito na ganito. Ano to? Sa ganun yung pang may free siya na something like that. Ayan. So, asawa ko yan, guys. Ay, yung kanya. So, napakita ko naman sa inyo dati yung binigay sa akin ng kaibigan ko na ito, di ba? Ayan. Siya may bulaklak, ganyan. Tapos, ito kay Rafael din to. This is for this, Rafael, from my friend. Here, this is for this, ow. Basag man? Danke. Dank. And ito sa akin, parang hindi naman ako mahilig dito sa ganito, pero ayun na nga, kailan ba expiration nito? May 15. Okay, May 15. So, thank you so much. Ayan, thank you so much sa mga thank you sa gift. At sa Valentine's gift. Tapos, alam niyo ba, pag-uwi ng asawa ko din, ay, mayroon pa siyang ditong additional na gift. Pakita ko sa inyo. Saan ba tayo? Dapat yung nakikita niyo ako. Kasi kumakain yung bata namin doon. So, ayan. Ayan, lagi ko kayo dyan. Kasi, wait lang, nakapang ano pa ako guys. Pantulog pa ako. Ayan, naka-ano lang ako. Dito kasi pinagmalin ng mga bata ako. Hanggang sa paa ni ano. Pakita ko sa inyo, sobrang bigat. Wait lang, sobrang bigat. 1, 2, 3, go. 1! Mga pinggan. Diba? And then, not just 1, but 2. Ayan, 2 boxes. Aray ko. Iyan. So, ipapakita ko sa inyo guys kung ano ang laman ng ganito. Ay, ito nga siya guys, yung mga laman niyan. Ayan. So, anyway, last year, nakita ako to doon sa galeria. Tapos, nung sinabi ko sa asawa ko na gusto kong bumili din noon kasi nga naka-sale siya guys. Tapos, kaso lang, ang nangyari is, kinuha ng mga people. Yung mga to. So, wala nang natira. So, sabi ko, Tapos sabi niya, tingin ka ba baka meron pa kasi nga, gusto ko tong pinggan na ganito. Tapos maganda yung quality ng pinggan din nila, guys. Ayun, tapos, ayun, wala nga. Kita niya, tatandaan niya. Alam niya, gano'n yun ang asawa ko. Tatandaan din siya. So, yeah. Ito na siya. And, papakita ko sa inyo. Ang saya-saya ko dito. Kasi, I like I like plates. Matanda na talaga. Springen bitte. This is my happiness now. Yung mga baso. Ito yung baso. 1, 2, 3, apat siya, tapos yung isa parang palite. Tapos parang ang sarap-sarap inuman ng kape or hot chocolate. Ito yung isa pa. So, yan na. Yan. Parang sila. And then, ano ito? Walang laman. Sigilid, bagong gising na talaga ako. And then, oops, ito yung mga pinggan. Oopsie. Ito yung mga pinggan. Ito yung mga maliliit na pinggan, guys. So, pakita ko lang sa inyo. Ayan. Kasi hindi ko siya muna tatanggalin sa box dahil para, na. Wala ka. Mali ba yung pagkakalagay ko? Baka mamaya mabasag pa ito. Ayan. Balik. Tapos, ito yung mga mangkok niya. Wow.
What could I do just to make you love me? Ayan, yung mamang. Kanya ganun din guys yung kulay. Dalawang light at dalawang white, dalawang pink. Ganun din yung malaki. Ayan. So, yun lang yung laman nito. Nicht. Basta tigda dalawang ganito. Tapos dalawang ganito. Hindi ko pa naman siya pwede ilabas, guys. Malalaman nyo na lang siya kaya alam ko siya gagamitin kasi papakita ko pa rin sa inyo. Ayan, so. Ayan. So, yun lang naman. Kasi gusto ko talaga yung mga gamit na pangbahay. Diba? Tsaka madami, pang ito kasi, pag isang box kasi, pang 4 lang to na tao, guys. 4 person lang siya. Tapos, anong tawag ito? Ayan. 4 person lang siya. Kasi nga, 4 na ganito, 4 na ganyan. Ano yung bata namin? Clingy ito sa akin. Ito siya. Barte, mas nok, mas fertig. Barte. May Michelle fertig din. Michelle Gita. Shh. Oh, God. Dito lang muna to guys. Ayan siya. So, ayun lang naman. Parita ko lang sa inyo. And yeah, thank you so much guys for watching. Ayan. So, happy Valentine's sa inyong lahat. Ayan. Stay in love every day. Ayun. So, maraming salamat sa panonood. And I will see you in our next one. Always smile and get us all. Chissy.